Kapudibit, today kakain po tayo ng dinuguan or tidtad king Kapampangan. Makapudibis, ang drinks natin, cook. Makapudibi, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen! Ay, makapudibi, malinis na yung kamay namin, mga taong king Kapampangan. Manganta na po. Mga tana po. Cheers! Yun, nasa ibang kahit tayo. Nasa ibang planeta kami, mga kapudibis. Bagay diba? coffee na. Bulaklakin, paso. Mga tana. Sarap. Ayan, may nag-request po kasi ng dinuguan. Ayan, sa mga di po kumakain ng dinuguan, mga kapudibis, skip nyo na lang po yung video namin. May mga nanonood po sa atin na Muslim. Ayan. Pasensya na po kung di nyo po, skip na lang po. Yes. Yung natin, yung dinuguan natin, mga kapudibis, may along baboy at baka. Ayan. Wow, diba? talaga. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Naman. Naman. Sira kasi yung aircon namin dun sa kabilang kwarto. Sige. Sarap. Lasang-lasa yung baka. Laman loob yung namin. So, May laman loob. Sarap. sarap. Ito, baka to. Sili.
Sarap. Alam niyo guys, tinuguan, masarap yung maraming, filin eh. Mm-mm. Dagdag, sarap. Masili, masili. Malara. Mm. Mhm. Lumamang, sarap. Yung iba yung kinakain puto. Mm-mm. Yung putong puti. Ano yan? Puto. Puto na. Pwedeng pandesal. Yung iba ng pansit. Oh. Sinasabaw nila. Kanin. Mm-mm. Pa? Oh. Sarap. Sarap guys. Sayang walang puto. Try nyo mama kapudibis. Baboy, tsaka baka. Dinuguan. Lambot to. Ang sarap ng kanin. Ang sarap ko na. Di pa sumukata. Kaya mo na yan. Kamuha ng madam. Bira ka lang magkanin. Maglalaro tayo guys. Soon. Manood kayo. Ano naman laro niyan? Bato-bato pick. Yung uso ngayon. Hindi, ano. Bato-bato pick sa ano, ulugan sa ilog. Yung natalo. Ano naman? Mikit ka kahit na yun. Bunker 1 na dam. Masarap. Malambot yung buto. Ito ah. Yeah. Diba? Kainin. Sarap. Grabe. Ay, salamat po. Hindi kita kilikilig.
Basta makulimlim pa mo. Sarap. Ayan, ang sarap na po, mga foodie. Try nyo na po. And syempre, shoutout po kay Franklin Nick Daw. Ayan, from Magalang. Ayan, Kabalen. And ako po magtampo. Shoutout, mega love shoutout po kaya. And salamat po kay suporta mo po kaya kami nga doon BBM. Ingat ko po palagi. Ayan, maulan po mga foodie. Uso po yung sipon at ubo. Inom na lang po kayo palaging tubig at inom ng gamot pag may inuubo na at saka sipon. Yes, mga kapudis. Ay, sa may pamakan mi. Kita-kits sa susunod na po, pang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga